assemble. So first is loose the handrail locking device and lift the handrail to the vertical angle and tighten the handrail locking device. So nakalock siya. Need natin siyang i-unlock. Then i-lift muna yung handrail. Then, pwede na natin siyang, kung ayaw nyo siyang lagyan ng handrail, pwede rin naman na ma-adjust siya. Depende sa kung gaano siya kataas yung gusto. Then, ilalak nyo lang siya. Then, pwede siyang ilak sa ilalim. And then unfold the treadmill. Adjust the walking belt to the center position. Slowly unfold it and assist it pressing down to make it completely flat. Or rotate the bottom foot cushion for leveling. And that's it! It's so easy to assemble. And kung halimbawa naman na wala kayong space sa loob ng bahay, pwede nyo siyang iklupin after nyo gamitin. And then pwede nyo siyang maikip sa ilalim ng inyong mga beds or tables. Kasi maliit lang siya, napo-fold siya, hindi katulad ng mga lumang treadmill na mga style na hindi mo siya mag-fold. So, ito yung kagandahan ng portable treadmill. And kung gusto mo naman, let's say, meron kang space sa labas and gusto mo na medyo naaarawan habang treadmill, pwede mo siyang dalhin sa labas kasi nga foldable siya, portable. So, you can use this treadmill anytime, anywhere. So, tingnan natin ang kanyang laman sa loob or lamang loob. Laman loob. So, meron siyang power cord. And yung power cord niya, kailangan meron tayong adapter kasi yung power cord niya is bilog. Ayan.
wala kang saksakan na bilog, is kailangan mo ng adapter. Then, screw, lubricant oil, para madulas siya. Usually, nilalagay ito para sa maintenance ng treadmill natin. So, sabi rito, usage method, lift one side of the belt and apply the lubrication oil in the middle of the baseboard and then restart the machine at the lowest speed to make the lubrication oil spread over the board. So, dito siya sa, lift mo siya, tapos lalagay mo siya sa middle ng belt. So, dito, sa loob. Middle of the baseboard. And then, meron siyang stopper. So, itong stopper is kino-connect natin siya dito sa handle and kiniklip natin sa ating shirt. And meron din siyang remote. So, to increase and decrease the speed. Cute ng remote niya, ha? And may kasama ng battery yung remote. So, yung battery ng remote natin is below. Lang ang kanyang lamang loob. Excited na akong gamitin.